October. Oh, with massage. Anyway, my fathers. Swan Glove shoutout. Swan. Nabulong. Tamsak lalabs. Ikaw yung pinakaunang pumasok. Kabubukas ko lang. Nabulong agad. Kaupin ko lang, Swan. Ayan, Swan, padikit po please. Ka-open ko lang lalabs. Ayan, Belle's Adventure Channel, thumbs up, dan host. Ayan, Belle's Adventure, mag-love shoutout lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Sir Marion in the house, mag-love shoutout. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga lalabs. Ayun, kabukas ko lang. Mga 5 minutes ago. Swan Dikit Dan from Belle's Adventure Channel. Ayan. Thank you so much, Belle's Adventures.
tingnan natin yung bahay niya, Miss Swan. Yung Bicol ng Oragon po, nagawa ng kanyang bay. Patamsak naman si Bicol ng Oragon. Ay. Yan pala to si Maris Swan. Sigipin natin si Maris Swan. Maris Swan. Ayan, Maris Swan, nasa bahay mo ako lalaws, Maris Swan. Valentine's Day celebration bonding with friends. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, Swan. Ay. 217. Ilang minutes ba to? Ayan, Swan, dikit ko to sa'yo. 17, bingi ka ng 3 para mag 20. Mag 220 yung ano mo, banana. Maris Swan. Ayan, lalaws, Maris Swan. Nag 20 ka na lalaws. Ayan, Swan, dinigtan na kita ng ano, Swan. Nag 20 ka na. Ayan, Swan, nag 20 ka na lalaws.
Belly's Adventure, nandyan ka pa ba? Yung Kambal, good morning. Hustang sakdan. Ayan, mega love shout out. Yung Kambal, thank you so much, lalabs, for coming. Team Kambal, thank you so much. Mega love shout out. May jacket ka ng Team Kambal. Aray ko, ang sakit ng tagiliran. Aray. Team Kambal, ayun, tingnan natin yung bahay mo. Ayan, patamsak naman si Bicol ng Uragon, mga lalabs. Ayan, ang aking bagong uploads. Nandyan pa ba si Belly's Adventure Channel o wala na? Malaki pala ng bahay ni Romelin Chowa. Sana all, ayan. Nasa bahay mo ako, Team Kambal. Ang laki ng bahay mo, sana all. Ayan, OTWs1 from Team Kambal. Ayan, dikit ko sa'yo, Romelin Chowa or Team Kambal.
Ayan, Team Kambal. Dan full pack sa'yo, Sisi Kalimbang at Pasokli Post 1. Ayan. So, pabalikan na lang po si Team Kambal po. Dan sa'yo. Nandyan ka pa ba? Grace June Lami-Lami, ayan. Tusok Host, ayan. Nag-love shoutout, Grace June Lami-Lami, ayan. Nag-love shoutout, Lalabs. Lami-Lami, ayan. Sana ko lang laki ng bahay. Ayan, sa bahay mo ko, Grace June. Chicken curry, Arabic cooking, ayan. Grace Juno, Tinabulo from Team Kambang. Grace June official, ayan din ako sa bahay mo. Chicken curry. Harang here, ayan, from Grace June Lami-Lami, ayan. Salamat sa iyong paharang, Lalabs. Yan, Grace June official din ako sa'yo, Lalabs. Grace June official, ayan, Dan from Team Kambal. Ibalikan na lang Grace June. Si Team Kambal, Dan na sa'yo. I'm gonna I want to talk to you when I'm done eating, alright? Okay, Kylie, no problem. Enjoy your dinner. Dan nakapin, Bikola ng Uragon na yan. Salamat po, Grace June Lami-Lami, sa iyong patamsak yan. Ako yan sa Bikola ng Uragon, Lalabs. Taong upload ko yan.
And 4 million in the house, mga love shout out. Yan mga lalas, palablado na ako sa aking mga member dyan, yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Wait nga lang mga lalas, ako'y magtitimpla ng kape. Kailangan nating labanan ang ating antok. Dan Team Kambal, thank you. Ayan. From Grace June Lami-Lami. Ayan, Grace June Lami-Lami, nagbaba ng kanyang bahay. Team Kambal, thank you from Grace June. Ayan. Salamat Grace June from Team Kambal. Piririt. 6 million in the house, Migalab shout out. Ay, salamat din si Kambal. Ayan. Team Kambal from Grace June Lami-Lami. Ayan. Mga lalabs yung aking member po na si Mount Valley Harmony. Ayan. Binababa po ni Nightboot. Malablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Yan, karapatan natin. May ginabi shoutout lalabs. Karapatan, thank you lalabs. Thank you so much. Ayun. Ang laki ng bahay niya, may karapatan.
Ayan, Grace June Lami-Lami, nagbaba po ng kanyang bahay. Si Grace June Lami-Lami, palablad naman ng lalabs. Tatak na talaga ako. Flores Remix. Ayan, Donna Bon Hular. Thumbs up there, ayan. Thank you so much. Donna Bon Hular, ayan. Watch mine there, video now there, ayan. This is RBF Mini Sound. Parang here, ayan. Salamat sa parang sa iyo dyan, ayan. Salamat sa parang lalabs. Grace June, thank you so much. Thank you sa ping host, ayan. Walang ka naman lalabs. Vlog, click this house now. Pin on is OTW now. From Donna Bon. Pin on is OTW na ulit. From Donna Bon Hular. Flores Remix. She will return to you, Donna Bon, no worries. Donna Bon, I'm in your house, Donna Bon, ayan. Donna Bon, I'm in your house, ayan.
DJ Zamora Remix. Kylie. Hello, Kylie. Ayan. Doon na po you have big mansion. Ayan. Vlog after you watch whole video can you maybe leave a thumbs up. Ayan. Harang host. Ayan. From Grace June Lami-Lami. Ayan. Thank you so much lalab sa paharang. Ayan. How are you? I am good. Ayan. I have go now cause I need 8 months upper. Ayan. Okay, doon na po. Thank you. Wave Disco Mobile. Thank you so much, Donna Bon. Ayan. Dan Donna Bon Hular. Ayan. From Grace June Lami-Lami. Hey Ailynski, ayan. Sherwin Reyes, mga nag-shout out. Ayan. Nikasha Olrat Tom Share Host, Bolong, thanks for the support last night. Ayan. Walang ka naman po Nikasha Kusin. Ayan. Salamat po sa iyong Tom Share. Pati channel mga nag-shout out. Sherwin Reyes, mga nag-shout out. Ayan. May nag-shout out everyone. New video from Dragon Gaming. Ayan, pati channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Grace June Lami-Lami. Nagbaba ng kanyang bahay. 8 million in the house. May nag-shout out. Ayan. Ayan, Ailynski TV nga nag-shout out. Ayan. Tamsak. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Pati channel, ang iwan ng kanyang pamamahay. Of the night. Hi host na maganda. I like your kilay. Ayan. Malapit 21 mouse per sound mo na. Ayan. Oo nga, Mikasha, kung sinihintay ko yan. Excited na. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Ba't ikaw ba, hinig mo pa na-reach yung $100? Mikasha, ayan. Diba, sabi mo nung nakaraan, nasa ano ka na, 80 ba yun? Ronald, my love. Gusto na yung kilay ko, ayan. Padikit guys, balikan ko agad TY, ayan. Dan pati channel from Grace June Lami-Lami, ayan. Pati channel, please connect to Grace June. Grace June Dan from Pati channel, ayan.
O diba, at long last makakasahod ka na rin. Sana all, ayan. Bakit ikaw ba may kasya? Diba sabay lang tayo, ayan. Thank you at Pati Channel, ayan. From Grace June Lamilami. Ay connected to the link, ayan. Grace June, pabalikan na lang si Kylie, ayan. Mag-go to channel ka na lang. I-click mo lang yung pangalan niya. Balikan mo lang Grace June si Kylie. Thank you so much. Ayan, Batang Sandstorm po, binababa ni Nightboot. Punta tayo kay DJ Rams. naganta ba si Mikasha yung link mo? Link mo, Mikasha, link. Harang host, ayan. Salamat sa iyong parang lalabs. Grace John, salamat sa paharang. Dan at Ronald My Love, ayan. From Grace John Lamilami. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, please welcome my new video from Pati Channel. Ayan. Parang host, ayan. Salamat sa iyong parang dyan, Grace John Lamilami. Pati Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Pati Channel. DJ Arjun on the mix. Hinaan ko lang yung aking boss mga lalabs at may tulog na, ayan. Do it. Here we go again. Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay, Pati Channel. Any sound system. Yan yung aking member na si Junaski, mga lalas, pag-vlog naman. Binamba po ni Nightboot. Yun lang ano man, host. Ngayon ka ba si Ronald My Love? Ayan, tayo kay Pati Channel. Here we go again. Please Grace John, connect to Kylie. Ayan.
DJ Arjun on the mix. Ayan, AGBTV Tamsak Magalab shoutout. Hello host. Ayan. AGBTV, good morning. Ayan po, may jacket ka na po. Hindi ko ito mabuksan. Ayan, AGBTV. Thank you so much. Dan na my friend Pati channel from Grace June Lamilang. Ayan, Grace June, pabalikan na si Kylie. Ayan, si Kylie, binababa niya ni 170. Pabalikan nilang mga lalabs yung nadikitan ni Kylie. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. I will give you one banana Pati channel. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ. I-connect to you one banana Pati channel. Ayan, pabalikan na lang si Kylie sa mga kanadikitan ng mga lalabs. Ayan, binababa ni 117 yung kanyang bahay. Ayan, Ronald Mayla, nagbaba ng kanyang bahay. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club 6 DJs. million in the house. May grab shoutout. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Ayan yung aking member mga lalas. Binababa ko ng nightbot. Ayan. Si Party Music. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best.
Ayan, karapatan natin nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Ronald My Love, nagbaba ng kanyang bahay. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Ronald, nagbaba uli ng kanyang bahay. Nakapinto lalab si Ronald. Ikalsa ang kamot, kapot. Ikalsa ang kamot, kapot. Nabubukan Dragon Gaming. Ayan. Ikalsa ang kamot, kapot. Ronald My Love, again, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Chubby Piggy, Galab, shout out. Ayan. Good morning po sa'yo, Chubby Piggy. Nag-ilis ka pa ba, Chubby Piggy? Kung na kita nakikita. Parang hindi na kita napapansin na nag-ano. Nag-ilis. Hindi na ako active sa YT. Ayan. Sayang naman lalabs. Kasi busy ka. May work ka bang iba? Sayang naman. Jane Love, Love, shout out. Ayan. Love, shout out. Jane Love, thank you lalabs sa iyong pa-share. Ayan.
si GM, ang laki na ng bahay nito, 8 million. Yan, Ronald Maylab nababa ng kanyang bahay. DJ John Ree. Nawala yung ating music. Ayan. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ay nako, ayan na. Ayan, Samira, may love shout out. Ayan, Nad TV. Ayan, hi, may love shout out. Nad TV. Ayan, nababa ng kanyang bahay si Nad. Wala talagang gaanong tao pag Friday. Ayan, Nad, nagbaba ng kanyang bahay, Nad.
Ronald Mayla, may nagbabapo ng bahay. Good morning, I'm Bong's World. Nagalabi shout out lalams. Bong's World TV, good morning Miss Bulong. Ayan. Samira, ayan ang baba ng kanyang bahay, Samira. Ayan, Samira po, nagbaba ng kanyang bahay, Samira. Chubby Piggy on the way, ayan, from Bong's World. Huwag kalimutang bigyan na thumbs up ang shares mga lalabs. Thank you so much. Hindi ko lang ng Uragon. Ayan ang baba ng kanyang bahay. New upload. Palablab naman mga lalabs. Ayan, 3 million in the house. Mag-love shout out. Walang gaanong tao ngayon.
Ayan, Ronald, may laman ba ng kanyang bahay? Bongs World. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Ronald on the way, ayan, from Bongs World, Ronald. On the way si Bongs World sa'yo. Tamsak, ayan, James GBGP, thank you so much, lalabs. Salamat sa iyong patamsak, thank you so much, James GPGP, ayan. Thank you so much, Sir James, sa iyong patamsak. Yan ang baba ng kanyang bahay, James GPGP. LRTB, igalab shout out na yun. Ang laki ng bahay na LRTB. Sana all, ayan. Skill Spam TV, good morning host, ayan. Good morning Skills. Skill Spam TV, ay meron ka na pong jacket.
Lunch dan full package with bakas from Bong's World. Ayan. Wala ganong tao ngayon mga lalabs kasi Friday. Lunch dan, ayan, with bakas pasukli naman po, ayan. From Bong's World. Skills Pump TV, ayan. Madamos parang matamlay ka, ayan. Oo nga eh. Ano, Bong's World, umaga dito. Wala po ako sa Pinas. Late na kasi ako yung out kasi ngayon late. 12 AM na ako nakauwi. Mag-alas 3 na po dito ng madaling araw. Ayan. Simple Jen, hello host, may shout out. Ayan. Galab shoutout po Madam Simple Jen. Ayan. Ayan, tamsak. Salamat po sa iyong patamsak, Madam. Bong's World to be done from Scale Farm TV. Ayan. Hindi ka ma-CPR niyan, host. Meron kang music. Hindi po. Siguro po baby pa ako.
Aga tabi manay host. Ayan. Marhay na aga boss. Kumusta po ang lahat? Ayan. Siguro nga buong world, baby pa ako nun. Ayan. Kasi medyo may edad ka na po ngayon. Nakita ko eh. Ayan, Ophelia the Adventurer. Pa-jacket naman. Ayan. Ayan po, may jacket ka na po. Madam Ophelia Adventurer, thank you so much. Kasi kanina nag-out po ako ng 11 AM, tapos yung bus naiwanan ako. Bongsol, naiwanan ako ng bus. So ngayon naghintay naman ako ng 1 oras. Yung bus, nakita naman niya akong nagpara. Hindi man ako hinintuan, magtuloy-tuloy. Nakakaasar. Kaya late na ako nakarating ng bahay. Ayan. So nagluto pa ako, nagsaing. Ayan. Kaya medyo pagod si host. Sige po, baba ka dyan ng bahay mo. Patambay lang po host. Ayan. Rod Pinoy, may galap shoutout sa'yo lalabs. Ayan. Sige po, baba po yung bahay mo para matamsakan kanila. Ayan. Madam Ophelia, baba mo po yung bahay mo. Pag Friday talaga hindi madaming tao. Kaya minsan hindi ako nag-LS ng Friday. Inday Sunyo, good morning host. Ayan. Migalab shoutout, thumbs up. Ayan. Salamat sa patamsak po, Inday Sonia. Ayan. Simple Jen Canada, migalab shoutout. Ayan. Madam Ophelia, baba niyo po yung premiere nyo. Ayan. Yung ano mo, yung upcoming LS. Pwedeng magbaba premiere ho. Sige po, magbaba ka po ng premiere. Yan, tamsakan natin yung nakapin sa kanyang premiere, si Madam Ophelia. Yan. Ayan, Skill Farm TV, nagbago ng kanyang bahay. Sige, tamsakan natin yan. Ano, Inday Sonia. Wait lang. Dati akong dikit sa'yo, ano, Ophelia the Adventurer. Tamsakan ko na lang po, ayan.
Every 15 of the month may palaro po ako sa mga active na member ko host. Ayan. Inday, and tamsakan kita lalabs, Inday. Yung dati akong dikit sa'yo, Inday. Ayan, thank you so much po, madam. Ayan, madam, salamat po sa member. Ayan. Ayan, thank you so much po, Madam Opelia. Kailan po ba yung ano niyo, yung LS? Shower na, ayan. Ikalimbang ko to, madam. Simple Jen Canada, may love shoutout po, madam. Ayan. DJ John Ray Remix. Simple Jen Canada, may love shoutout, sis. Ayan. Pinalimbang ko na po, Madam Opelia, yung iyong bahay. Nataka na talaga ako. Yan, Piyadan full package with bakas. Ayan, from Bones World. Albi Mini Sounds, 26 tusok host. Ayan. Nataka na talaga ako. Piririt. Ayan, mga last pa, dikit naman po sa nakapin. Kay Madam Ophelia the Adventurer. DJ John Ray Remix. Ayan yung second account ko, madam, na si ano, hindi ko lang ng Oragon. Kinalimbang ko rin sa'yo.
Malablab sa premier, ayan. Ayan, Bones Paul Kalimbang, ayan. Dan po si Madam Opilia, pabalikan na lang po, ayan. Inday Sonia dan full package with bakas from Bong's World, ayan. SSC TV mega love shout out. DJ John Ray Remix. Mount Bali mega love shout out, ayan. How are you, lalabs, Mount Bali? Natakal na talaga ako. Mount Bali Harmony, yan po nagbuwa po ng kanyang bahay, palablab mga lalabs. Inday Sonia Paul Kalimbang from Opelia the Adventurer, ayan. Natakal na talaga ako. Ayan, Madam Inday, pabalikan na lang po si Opelia. Reggie Flores Remix. Yan, simple gem dan full package with bakas, pasukli naman, ayan. From Bong's World. Yan po yung aking member na si Batang Sandstone po, binagla po ni Neslet. Kalablab naman po mga lalabs, thank you. Ayan, Rodelia Sinambong, Tamtak Dan, ayan. Nag-love shout out, Rodelia Sinambong. Tamsak Dan, thank you so much po sa patamsak. Yung mga lalabs yung aking member na si Mudain Channel po, ayan, binababa ng nightboot.
Simply Jane Canada, yan. Benji Flores Remix. Remix. Ayan, Bones World ang gababaw ng kanyang bahay. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Kylie. Kylie, hi, ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Nandito lang ako host ha. Sige po madam. Ayan. Salamat po sa iyong pamimber. Ayan. Punta din po kita sa iyong LS. Ayan. Nakalimbang nakita madam. Ayan. Makatambay sa iyo. Ayan. Salamat po sa patambay. Ayan. Ayan, dan na po sa iyo si Kylie, madam. Madam Ophelia. Ayan, nyo lang ng bakas at sure ako na babalikan ko kayo. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Remix.
tonight. Then it goes a little something like this. February 19, Magisayaw, magiataw 10:30 p.m. kay DJ Rams. Guwapo. 10, 20, 10, 11, 12, 1, 2. Ayan, Madam Ophelia, din po sa'yo si Kylie. Pabalikan na lang po. Ayan. DJ Rams. Ayan, Bongsworld, Madam Ophelia, mag-out muna po siguro ko ng maaga. Kasi yung pasok ko bukas sobrang aga, alas 10. Okay, Kylie. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, Bongsworld. Ayan. Bukas na lang po ulit, maga akong mag-LS bukas. Maga po yung uwi ko bukas, kaysa ngayon sobrang kasing late. Kaya parang pagod ako. Ayan, thank you so much po, Madam Ophelia Adventure. Kita-kits tayo po bukas. Ayan. See you tomorrow, mga lalans. Ayan, Madam Ophelia, maraming salamat po, Bones World. Ayan.